Royal Clash S98 key. Ito ang pinaka-favorite kong mechanical keyboard. Bakit? Dahil meron siyang cover, manual, at syempre ang keyboard. Char! Blue switch sounds. At may dangle siya. At ito nga ay may HUB extension. At ito ang mga freebies niyang include. May 4 na blue switch siya. Tri-piece. Cable. Switch color. At bukod pa nga doon ay hat swappable pa to. O diba? Ang bongga. At meron pa nga itong music mode na sumusunod sa sound. At madami din siyang shortcut key. At ito nga ay may 19 modes effects. At ito ang pinaka-favorite ko. Pwede mo siyang lagyan ng GIF sa screen na favorite mo. Pwede ka mag-upload nito gamit ang installer niya. At ito nga ay try mode. And you can control quickly, adjust the system, light mode, volume, connection mode dito sa volume knob niya. At napakaganda nga nito pang office at pang gaming. Meron pala akong ginawang video nito na in-unbox ko siya. Check mo na lang din ito sa ating TikTok account. Kung gusto mo nga rin ito mga ka-keyboard warriors ay ilalagay ko na lang ang link sa yellow basket. Ayun lang.